sapatos. Lalo na yung mga tatak talagang brand at sobrang mahal na kailangan talagang pag-ipunan. Kung para sa iba ay parang koleksyon lamang ang pagkakaroon ng maraming sapatos. Meron namang tao sa ating paligid o maging sa ibang bansa ang ikahos sa buhay. At kahit na isang pares ng sapatos ay wala silang maisuot. Ano nga ba ang pakiramdam ng isang batang walang sapatos? Ano nga ba ang pakiramdam ng naglalakad na walang sapatos sa gitna ng napakainit na kalsada? Dear Papa Dudu, maraming beses ko pong pinag-isipan ng sulat ko ito. Gusto ko lang pong sanang gawin itong lahat hanggang sa muling pag-ako. Ngunit sa bawat araw ng pakikinig ko sa para sa mulat na sa wakas sa inyo. Ang kwento ko naman ang ibabahagi ko sa ating mga kabarangay. Ang kwento ko naman ang magbibigay aral o inspirasyon sa ating mga tagapakinig. Kung tutuusin, papatutog ang hirap na dinanas ko ay parang isang pagsubok para pagsulikapan ang mga pangarap ko sa buhay. Kung hindi ako naghirap, wala siguro ako sa pinakatayuan ko sa ngayon. Ako po si Martina at saliwa pa sa alaala ko yung mga araw na wala kaming baon tuwing pumapasok sa eskwelahan ng kapatid kong si Hernan. Elementary kami noon, papadudot at nakaranas na kaming dalawa ng matinding pangpupuli dahil sa mahirap lamang kami. Kesyo ang babaho daw namin dahil sa walang pambili ng uniforme ay mga pinaglumaan ng amo ng nanay ko ang isinusuot namin. Halata ang paninilaw dahil sa kalumaan ng pera. Sa aking murang kaisipan ay nainggit ako sa ibang mga bata na may maayos na mga sapatos. Lalo na tuwing unang araw ng pasukan. Nagpapayabangan ng kanilang bagong sapatos. Samantalang kaming dalawa ng kapatid ko ay gustong itago sa ilalim ng lupa ang mga paa namin dahil wala kaming mga sapatos. Hindi kaya ng mga magulang ko na bilhan kami kahit na isang pares lamang ng sapatos. Kung elementary ko, papadudot ay hindi nakatikim ng sapatos sa mga bago. Hindi ko alam kung ano ang pakiramdam na suot ang isang black school shoes. At hindi ko alam paano maglakad suot ang isang pares ng sapatos. Hanggang sa mag-high school na ako, papadudot. Bagay ang sapatos sa mga paa mo, Ate Martina. So, ukay-ukay ko pabibili yan. Ingatan mo yan, ha? Salamat, Hernan.
Salamat, Hernan. Salamat sa sapatos. Magsusulikat ako. Makakatapos dito. Kakayanan ko. Paharapin ko yung mga huli. Hindi nila ako matatalo. Ngayon pa na may sariling pares na ako ng sapatos na binili ng pinakamabait na kapatid ko sa buong mundo. Dalas naman, ate. Basta, huwag kang magpapapekto dun sa kanila. Sumbong mo sila sa akin. Hahagisan ko sila ng dumi ng manok. Yung basa. Grabe naman yun. Sabi ni na nanay at tatay, huwag gantihan ng kasamaan ng gumawa sa'yo ng kasamaan. Sa bagay. Basta, ate. Masaya ako para sa'yo. Parang ako na rin na nag-aaral. Basta, turuan mo ako sa bahay tuwing wala kang pasok at wala rin ako trabaho, ha? Tuturuan kita sa lahat ng subjects. Salamat, ate. Basta mag-ingat ka sa mga huli, ha? Oo naman. Natuto akong lumaban kay Isabel at sa iba pang kaklase. Ito ba, Elizabeth? Sapatos. Alam ko sapatos, pero bakit ang pangit? May sapatos ka nga, ang pangit naman. Wala ka namang ibang nakita kundi ako. Hindi naman ang anong sapatos ko sa'yo, ah. Para sa akin, hindi pangit yung sapatos ko dahil bigay ito ng kapatid ko. Mukhang galing sa kung sinong patay at tinapon mo sa kabaong yung sapatos mo. Yuck! Pwede ba tigilan mo na ako? Wala akong sapatos mula elementary. Marami mo na akong inaaway dahil sa mahirap lang ako. Dahil wala akong sapatos. Ngayon may sapatos na ako, humahanap ka pa rin ng pwede mong ibuli sa akin. Ano ngayon kung pangit? Hindi ko ito ninakaw. Hindi ito galing sa patay. Okay lang to. Hindi bago. Pero sa isang katulad kong mahirap, malaking bagay na itong sapatos na to. Ang drama-drama mo naman. Oo na nga akong naitin kasi hindi mo alam kung anong hirap namin para na makapasok dito araw-araw. Eh, di mo ka nang pumasok para wala nang mabahong katulad mo. Ito ang tatandaan mo, Elizabeth. Hindi parating nasa taas ang ikot ng gulong. Sana hindi mo maranasan ang pag-ikot nito sa baba. Masyado kang mapagmataas. Ikaw sa'yo mo ba talagang parating namimintas, ha? Gusto kong ipamukha sa kanila na kahit mahirap man ako ay may karapatan din akong lumaban. Sabi nga nila, dapat ay alamin mo kung ano ang ipinaglalaban mo. Para sa akin ay pinaglaban ko ang sarili ko. Ipinaglaban ko na ituring akong tao. Na walang kinalaman ang estado ng buhay para ituring ang sarili ko. Lumipas pa ang ilang buwan ay umaligid sa akin si James. Gusto niya akong ligawan at doon ko unang naramdaman na may value din pala. May magkakagusto rin pala sa katulad ko pero pinipigilan ko lamang ang sarili ko. Papadudot. May lalaking nagkakagusto sa akin.
sa kanya ay biglang nawala at napalitan ng pagkagalit. Iba pa rin kapag may perang isang tao. Akala talaga nila ay mabibili nila lahat ng gusto nila at kaya nilang bilhin ang buhay at dignidad ng isang tao na isang kahit isang tupa ang kalagayan sa buhay. Nakikipaglandian ka ba sa boyfriend ko, Martina? Ako nakikipaglandian? Hindi ko
Ayaw. Nya? Bubok na ba ko? Ang sukat kong tulong magpastag din sa Tansoy.
simpak pa'y bagit. Ganun mo. Pwede ba mo? Bakit yung mga sa box tayo lang? Magsabot na yun. Alas 5 ang kantayin. Alas 4 magigigis pa tayo. Diba? Mekan. Pagkakang ito.
Medyo malamig sa kayo. Malamig ka sa kayo. Yan. Alam, isang patabot mo tapos pag-video ka. One, lagi kang phone. At pag napagod ka ng tablet, basta pag-uwi ka mo. Tapos kapag lahat, tapos kung may hindi ka tablet mo, nakasulat ka yan. Ay, wala ako rin siya magbagkat.
Sapato ko. Sapato.
Nagluto na kayo na po yun. Bakit? Ano ba? Ang bagay mo na kasi kumakulit ako. Akala ko ba Magkapikan to yun, Joy. Magkakapikan na. Kapikan. Agad to ni. ayun natin na green. Ang ina, ang init. Magang pagti anak na kan subuan ka ni mama. Tapno di kan to umpisa. Joy. Nakat. Ano nga tumagising ka? Makagawa ko sa Mm. sa'yo, ma'am. Ah, No? makaga, ang ganda, igin mo ko kaya ang gala ko, igin mo ko kaya ang gala ang gat ko. Saan mo kami lumakay ka? Okay ka. Diyan, kasi ka.
Asan? O, diteres mo lang kayo na ng pagpapalit. Diteres mo lang. Dugong maringan? Dugong. Ay, oh, pa lang. Ayan yun. Hindi yan. Won. Turut buntuk pasto yun ah. Sige, sige.